Oh, hindi nyo ba taga papalakpakan yung matanda na yan? Asa yung asawa niya? Tay, paalam na. Magkita-kita na lang tayo sa 12, 13, 14, 15. Pagalingan kayo maglakad nitong kumpare mo. Magkumpare ba kayo? Magbalae? Balae? Ako mag-anak. Tatay! Tay! Magpaunahan na lang kayo maglakad yan. Isang stroke 1 year, isang maligno. Tingnan natin kung sino. Walang sapi, may sapi. Oh. Malalaman natin. Si tatay nakakatindig na ng diretso. Ha? Ang bilis makalakad ni tatay. Protein na lang ang kailangan ni tatay. Matulog, kumain, magmartes. Si tatay naman, ang trabaho nito kasi nakakalakad na to, magwalis, kumain, matulog, magdasal, magtrabaho. Pero wag ka muna magbuhat ng mabigat tayo kasi stroke ka 1 year eh. Iba ang kaso mo tayo sa kanya. Yung sa kumpare mo ay hindi pala kayo magkapit bahay lang ba kayo? Isang baryo. O isang baryo, isang kalugar mo, ang sakit niya maligno yan tayo. Yung sa'yo, personal mo sakit. Kaya tingnan natin tayo kung makakalakad ka tayo na mas mabilis. Pag nakalakad ka, swerte mo tayo. Magaang na agad, oh. Tingnan natin. Ano kaya, Nay? Rizal? Sino kasama niya rito? Ito ang cameraman mo. Anak mo siya? Teka lang, Nay, ha. Titignan ko lang itong poging nito kung makakalakad na to, eh. Tay! Ano ba pangalan ng asawa niya, Nay? Jesus po. Jesus! Ang ganda ng pangalan mo, ngumiti ka. Ang ngiti ay nakakapagpagangat, nakakapagpagaling ng karamdaman. Ang ganda pa naman. Ano ba, may tao, nakalimutan ko lang, nabasa ko na sa Bible yun eh. Bakit ba tinawag si Papa Jesus na Jesus? Liba ang kanyang ngiti. Kasi pag-ibig siya eh. Oh. Sige, tingnan natin. Ano pinagkaiba tayo? Lakad tayo, walang tungkod tayo. Huwag mo siyang bibigyan ng tungkod, papaluin ko kayong dalawa. Oh. Bantayan nyo lang, dahan-dahan. Alalayan lang siya. Nay! Palakpak na sa yung tungkod eh. Di ba? Pagbalik, ibigay mo ng tungkod. Bawal sa tanggalan ng tungkod, Nay, ha? Kung mong gagawin, kasi pantay lang yung semento rito, Nay. Baka tanggalan mo siya ng tungkod sa bako-bako, Nay. Mabibinat si tatay. Ano pinagkaiba, Tay? Magpasalamat ka kay Papa God, ha? Bigyan mo ng tungkod, Tay. Hindi kita tinatanggalan ng tungkod, Tay, ha? Hanggang hindi ka nakakabalik dito, Tay. 12, 13, 14, 15. Lakad ka, Tay. Kahit hanggang dyan lang na may tungkod. Tingnan natin kung mabilis ka, Tay. Mabilis nga. Mas mabilis siya. Paalam na, Nay. Nay. Paalam. Kita-kits na lang tayo. Tay. Bye-bye. Boss. Pogi. Paalam. Tanda mo sinabi ko sa Tay. Simula ngayon hanggang bukas, susubukan ka ng kaaway mo. Thank you po. Maraming salamat. Sabihin na may sapi yan, ha? Baka yung damit itulog, ha? Sino po? Yan, may sapi yan. May maligno yan si tatay, eh. Ha? Tasinod niya. O, tatay, gano'n na yun.